Ito naman. Jackpot sa sibuyas. Oh. Ayan. Skakal time. Minsan ko si Aurora para ano. Hindi na pinapakita yung nakukuha niya. Ay, saging. Oh, sibuyas. Tapos yung saging, hindi pa siya bulok. Okay pa siya. Okay pa siya, oh. Ano lang siya. Oh. Diba? Tapos sibuyas. Ibigay natin to sa ano. Tingnan natin doon na Pilipinas. Hindi pa siya bulok. Sibuyas. Yung mga sibuyas, hindi pa naman siya ano. Wala, oh, may mga prutas, oh. God, ang dami. Tawagan ko kaya siya. Oh. Siguro ba? Nandyan lang yung bahay, oh. Hindi, bibigay ko. Oh. Nagmadami na yun, oh. Oh. Pansumo. Wala ka dyan. Bibigay ko. Yung asawa lang niya nagtatrabaho kaya. Gusto na magtrabaho. Oh. Mayroon siyang bulok pero alisin natin. Pwede natin igaan sa kanya dyan. Tatawagan ko sa phone. Pwede niya hugasan mo lang. May anak siyang ano, lalaki. Tapos bakit sa anak ko. Nakakabaan ng sibuyas. Talaga? Magkain talaga ako ng sibuyas, guys. Sibuyas. Ang dami na. Magtanim na ako ng sibuyas talaga. Sibuyas na lang pinaggigisahin ko. Ito naman naman sibuyas. Ibigay natin dyan sa ano. Kapag pinabangan pa. Yung bulok, hindi na. Pwede pa, oh. Saka. Ay, patatas akin. Kapain. Kaya patatas. Tatlong balot na lang ito mo. Wala. Isda ata. Tingnan ako nila. Alita, gusto mo? Walang sa eh. Basura na siya. Pinaghalo-halo na siya. Alisin ko to. This one, I don't know what is this. Sumo. Ano na sumo? Papasok ako. Ano yun ang suwan mo kasi? Pinaghalo-halo na ito. Wala. Ano na naman siya? Ang salad. Lechugan. Romana. Ayan. Dito sa Alcampo, guys. Kapag din natin maibigay dyan sa ano. Ay. Lalim ah. Ang babaw. Uy, avocado.
Ispulok na ang adobtero. Ayan. Alcachopas. Potato again. I know. Sa kiwi. Kiwi. Yeah. Kiwi. Siyempre, ano yung nasa akin? May prutas na apal pero na hindi pa siya pwede pa tuwang na mamigay na. Oh my God. Papaya. It's very expensive. Papaya, pikinita. Papaya, papi. Wow. Tomati. This one. Ang laki ng tomati. Pang ensalada, pang salad. Ang dami nga. Wait. Nasa plastic kasi dyan. Nilagay ko sa plastic. Hirap man. Hirap pumasok. Baba. Hindi pa siya bulok. Sarap kaya itong gawin ano? Ano ba yung papi? Gazpacho. Dami ng banana, mahal pa naman to. Parang ano, hindi pa siya bulo, kaya lang hinog na at maitim lang ang itsura niya. Ay, oh my God. Escanalones caseras de carne 6 unidades. Expired? Quando expired to. Ayan. Hindi na siya. Okay. This one. Hamon extra. Kailan to? Wala naman nakakano. Hindi ko makita. Apat na ang aking mata. Tinapay na to. Tinapay na naman. Puro tinapay. Matigas na ito. Matigas na mga tinapay nila. Daming tinapay guys. Tinatapon lang dito. Kasi hindi nabenta ngayon. Tapon na. Yan ang ano dito guys sa amin. Hindi ka magugutom. Dami mga tinapay. Puro tinapay, matigas na. Kasi hindi nabenta ngayon. Puro tinapay sa bab. Kayaan mo na. Baka mayroong magkumuha nito. Buti na yun na sinisiparate din nila. Wala yung buntis. Ala! Oh my God! Oh, mayroon pa din. Nakita siya. Pang ano to papi. Masa ng ano na kusan. Kailan ang expired niya? 10. Expired na nga. 2. Pang masa din. Mura lang Mura lang pala siya. 11 ngayon expired. Ito ano nalalagay
kakilala ko yung nagtrabaho sa grocery. Lagay natin, expert na siya guys, hindi na pwedeng pakinabangan. Okay lang yung ano, kamatis, or sibuyas, yung orange. Ano ko? Pikit. Kailan to? Pwede doon sa bata sana. Oh. Kailan to? Expired. Wala naman nakalagay. Expired niya kahapon. Kaya. Yung anak sana ni ano. Oh. Tortilla ba? Tortilla. Expired 18. Uy, pwede pa to oh. Pero bakit? Bakit tinapon na? Bakit tinapon na? Okay na siya kap. Okay na siya. Kasi basura na siya. Ayan siya. Please patulang. Ibigay ko kay ano oh. Diyan. Ang gusto. Sibuyas. Ay, hindi nga nabibilhin to. Ano ba? Ugasan niya na lang. Okay lang yan. Wala kasi mag-ano, nangalakal. Ako lang magkalakal. Ibibigay ko dun sa kanila, di ba? Ayan guys. Ito yung nakuha namin tonight. Dito sa Alcampo. Sa may malapit din sa amin. Sa may Patigoya. Ayan. Jackpot sa patatas. Jackpot sa orange. And jackpot sa ano, sa sibuyas. Maraming saging pero hindi pa siya bulok. Then may konting prutas. Ayan, may kiwa siya. Ipapamigay ko nga dyan sa kakilala ko. Ayan. Ayan, ipapamigay ko rin yung mga nakuha ko. Ayan. Ayan, that's all guys. Ayan, thank you for watching and shout out to my Team Dungaw, Team Tugang, Team BLDG, Team Bicol Oragon, and thank you for watching. Keep safe everyone. Ayan. And especially shout out to my to all my members and support chatters. Solid supporters, thank you and keep safe everyone. Love you guys. Bye. Ayan. Kalkal pa more. Kalkal pa more. Dahil nakabakasyon si Bicolana RTTV Madrid, magkakalkal kami guys para sa